Itim siya. Nor lagi ni po banto Dito, kita bata. pasok kayo. Naman ba pasantinggay? Sige po lang kayo banto. Lo ka rin niya ikaw. Kita din po natin mag-message si Guy. Oo. Tanogin na sila meeting Oo nga, yung ilaw na. Sila lang po, mas medyo inupa ko. Tapos, yung kakamain ko po ay Alleluia. Tapos sabihin mo ano yung meaning ng song. Sa Super Talent Audition, may kinanta po isang Croatian folk song. Pangalan po ay Daily Boche. Every time na kinakanta ko po yun, naalala ko po yung hometown ko po, yung Sabang Bato. Kinakanta ko po yung every time na nag-miss ko po yung Pilipinas. Kaya kinanta ko po yung sa audition ng Super Talent. Push.